Pasko na, Vlogmas. Oo, ang ganda, no? Sa Rob. Yan. Pasyal sa Rob. Massage ka muna, ante. Masarap yan. Oo, pamassage. Ganda. Yan. Diyan ka sa likod ko. Hi, Merry Christmas! Kaway-kaway. Kaway-kaway sa vlog! Nandito kami sa Rob. First time na gala-gala. First Christmas gala-gala namin. Yan, ang ganda, 'di ba? Very pinkish ang ano nila. Okay, kasama akong pampaswerte. See you later. Bye! Birthday girl. Kaway-kaway. Oh, ang ganda ng birthday girl namin, 'di ba? Oh. Ayan na. Nakarating na kami sa wakas. Hello, Ann. Hello, kasama. Ano, nauna ka pa? Yan na. Paano ba magluto ang mga dalaga? Hintayin lang po natin siya mag-golden. Push nyo yan, push nyo. Dali, salita kayo dito kasi ipopost natin yan. Ay, dapat nakasama natin siya ng ate. Ate, dapat gagawin natin deep fry. Pwede ba ang English? So, we're about to cook. Shanghai. La, ano na yun? Ay, start na ba yung English? Ako, mamaya pa yun. No, girls, you have to speak English because our audience are foreigners. Our YouTuber friends are from the other countries, so speak English only. Okay, so we have rules here that we don't talk. We don't talk. We should focus. We should focus. Ayos-ayusin nyo. Tama na po, tita.